Ang city, wala sa mo. Ako kayo. Mami agis lang si Bato ito. Talagang suman. Awa na itong suman ba? Okay. Oh? Yami kayong suman. Kaya. Tumus ka lang yun, ipilit na dire sa kanya. Tumaya. Nape. Para siyempre tumaya ka na yung pare sana. Na okay kayo. Nagpuyo ang akong anak Regindan inyong gikoy-koy. Hello. Nagpuyo ang akong anak Regindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Regindan inyong